Ganon. So, anong kinain ko? So, gusto niyo akong samahan guys. Tara, open natin ref namin kung anong laman. Para alam niyo kung anong kinakain ko. Pag hapon na ako nagigising. Okay, tara. Hi guys. Good afternoon. Pagigising ko lang guys. Tingnan nyo. Tapos ko lang naligo. 4:30 na ako gumising. Tapos paggising ko walang tao sa bahay. Nasa bukis lang lahat. Ganon. So anong kinain ko? So gusto niyo akong samahan guys. Tara open natin ref namin kung anong laman. Para alam niyo kung anong kinakain ko. Pag hapon na ako nagigising. Okay, tara. Hello guys. Dito tayo sa aming refrigerator. Wala kayo nakikita. Siyempre. Ito na. Pang! Laman is paminta. Oh my god, ba't masarap yan. Tapos, yung cubes. Tapos, ito, ang tawag nito, straw para sa Chucky at saka fresh milk. May toothbrush. Yun pa, ano pa, nakaref pa. So, sa baba is sugar. Brown sugar. Kasi nagbo-brown sugar kami. Never kami nag-white. So, ito, ano to? Calamit yan. Tapos, may nips. Tapos may patatas. Yan. Ang mga paborito nila. So, ano to? Ito pa, ano to? Ginger powder. Ewan ko. Hindi naman kami naman. Kape lang akin. So, meron tayong ano to? Medicine yan eh. Paborito ng mga bata. So, ito flour. Then, Jollibee. Kasi ano yan. Burger yata to. Malamig na. So, ito tayo sa taas. Charot. Walang ilaw yung ref namin. Ito, chicken. Basta puro chicken yung hanawakan ko pa. So, puro chicken siya. Then, ito, siomai. Ayan, paborito namin yung siomai. Merienda namin ito. Siomai. Sponsor by, Bugis, charot. Sponsor by Bugis daw. Kahit hindi naman. So, baba tayo. Merong custard cake. Basta cake to siya. Diba? Gamitin ko na yung pajama. Pajama na lang ang pangkampa. So, may custard cake. Basta cake yan siya. From Baron. Mga paborito. So, calcius. Paborito rin to. Charot, lahat paborito. Ito rin, paborito rin. Lahat ng laman ng ref, paborito. Tapos, lipsticks. Ano pa ito? Eggnog. Yan. Tapos, mga junk foods. Then ito, fried chicken from Jollibee. Kwanto eh. Ilang pieces ba ito kanina? Basta marami yan kanina. So, may piato. Then, ito, birch tree. Yan. Siguro walang tak ng mahilo kaya yung birch tree. Then, ito, paborito ko to. Meron sa kwarto ko rin ito eh. Malpis. Tapos, service ko. Strawberry, paborito din yan. Lahat paborito, walang di paborito. Kasi binibili yung paborito ko. Then, coffee ko. Naka-ref talaga, diba? So, this is what is this. Ayan. Okay. Yan na yung laman ng ref namin, guys.